Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pati susembag sa giyang ko to ay isak mga pagaritano makapantag si ko bitcoins anta ka cryptocurrency. Tenudan tan wa miyaw nauna kapisa isi sa giyang ka iya dunia na gito sa pembatuan sa barter. Giyang to so kasimbi sa gamit anta panganangkan gitu miyaw na kapisa Igano disembi pamo pumasa katigin sa margas ay pumasang ko nagyang kuto bangkala ka anta kagiyang kuto gamit ka gitu miyaw na kapisa tumiyalon dugong man nagito so pumatuan tano sa dinar so kapamas so ay manan ni pumasang nagyang kuto dinar sa lupa gitu dinar na bulawan sa kaniyan na naipumasang kas kaniyan sa lupa kapakay pumasang ka sa ay manan na panganangkan kapakay pemasangas kanyan sa gamit o di na bangkala kapakay. Gito sumasa o mga Yunani. Ikatalo, tumiyalon dugun na gito supirak katawan tanuto. Na ikapat tumiyalon dugun na giman to kamamasaan man to as kanyan sukumituin sa bitcoins o di nagyang ko to cryptocurrency na anto na ikukuma nagyang ka iya bitcoins o di nagyang ka cryptocurrency. Skanyan actually na money digital skanyan. So, pera kan na di nga katawan, matatago sa alam ghaib. Di nga katawan, wanda matatago. Na so, sabad ko mga ulama, na ad na sabad ko mga ulama, apya kairan, na ad man na sabad ko mga ulama, aderan pa kaya. Giyang ko tamya kairon, ay bupya kay niya nun, na makapantag sa giyang ko to ay barato pumasaka tigin sa truck, na kapakaya tigian, dito yung sarna ka, ibarato pumasaka. Uway da tigin na o pag-invest na kaunti bukong sa pera na mas mapi at tigin na di kay sabab sa ad na tigin na imanan yan na kapag kalaw na matatag sa giyang kutuwa bitcoins o din na giyang kutuwa cryptocurrency ad na kapag kalaw kamada kala miya akal si miya de agiyang kutuwa pera kiyan sabab sa giyang kutuwa di katawan wanda matatago agiyang kutuwa pera. Sukman susabad ko mga ulama adon makay na aya sabab pa kaya bagayaran sa ifta adiran pa kaya gyang ka iya bitcoins o di nagyang kaya cryptocurrency kay sabab pa tigiran sa mas mala at kibugay niyan darar mas mala so darar yan adiso nafa yan mas mala tigin so kapag binasan yan adiso kapag kumpiyan yan na piyaka tanto iran nagyang ka iya ifta iran ayad na kuma nagyang ka ay manan na bitcoins o di nagyang kaya cryptocurrency na haram ifta iranon sa gito ay manan yan na kamamasan tano ifta mga ulama sa kapakay panamisya kanong mga pado mga ulama tano wad na ribaton na ay manan yan na puno to sa giyang kuto khilaf mga ulama kaso mga ulama na ayatito di rin din gilubaan na subtito wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. في حضرة المحبوب أحمد رسول الله الروح في نور بتدوب وعليك سلام الله رب الحرام